What's up mga paps, mga mami? Magbubuo na naman ako ng content na patungo sa diversion road sa Quezon to Quezon to Dulugon, Bukidnon. Ako na naway ma-safe sa daan, guys. Pero ngayon pahin. Mamaya na ulit ako mag-update, guys, ha. Turn up ko muna to. Hindi mo na ako magsasalita kasi sigurado ako hindi malakas yung boses ko dito. Sige na, bye-bye. Sa isang daan dun sa kabila kapag nandito ka sa Quezon, Bukidnon, guys. May malaking truck. Hindi ako maka-overtake, guys. Napaka-delikado ka pang overtake ka ng line curve, eh.
sakit na ng likod ko. Yan. Ito yung daan guys. Oh, diba? Napagkahanit ng semento. Straight na to guys. Naway naway malakas. Malakas. Naway walang aberya dito sa daan. Water brake bro. Talaga water brake. Sugar Mill Factory ito. Oh, diba? Laki-laki nila. Sugar Mill Factory. Nako ang aso. Napagkapangit ng aso guys. Walang attitude. So guys, diba? May construction na nagaganap dito. Oh, yun. Pinatasan nila ang tulay dito guys. Siguro, umaabot to ng flood. For more information na guys ay dito pang panibago pupunta dito kasi lagi na akong dadaan dito guys so no need ng no need na to say that I am first in here. Yeah. Yun lamang po at maraming salamat. Huwag niyong kalimutan mag-like, comment, and subscribe on my videos guys. Louis YT is signing off.